DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Bakit ngayon pa kailangan magyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap? Saka naman kailangan magyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga mahal naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sadya nga bang mapaglaro ang atadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dulang May Pangako ang bukas. Roman, bakit ganyan ang itsura mo? Para kang pusang hindi mapaanak. Naiiyak ka pa. Huwag kang magbibiro. Hindi bagay sa'yo, Vernon. Sa ating dalawa, ako ang palabiro, kaya huwag kang trying hard. Huh? Huwag kang mag-alala. Hindi mo na kailangan tanungin ang sarili mo kung paano mo sasabihin. Ano? Alam ko na. Alam mo na? Oo, alam ko na. Vernon? Tanggap ko na rin ang magiging kapalaran ko. Pero pwede ka pang magpagamot. Maaari pang madugtungan ang buhay ko. Pero ganun pa rin naman ang mangyayari. Namatay si Mama dahil sa leukemia. Nasa lahi namin ito eh. Vernon? Ang inaalala ko si Lola eh. Kahit nang una kong malaman na may leukemia ako, si Lola naisip ko, paano niya kaya tatanggapin ito? Mula noon hanggang ngayon, palaging si Lola Schoening una mong inaalala. Siyempre, siya lang ang meron ako eh. Kaya kong harapin lahat ng pagsubok sa buhay, basta't para sa kanya. Pero ngayon, hindi ko maipapangakong mananalo ko sa karamdaman kong ito.
At ayokong makita niya akong naghihirap. Ayokong maramdaman niyang muli ang sakit na naramdaman niya nang mamatay si Mama. Kaya kong tiisin ang sakit na nararamdaman ko. Pero hindi ko maaatim na makitang nasasaktan at nahihirapan si Lola. Roman, you have to take this final exam. Magpakatatag ka. Magpakatatag ka para kay Vernon. Hindi ko naunawaan ang nararamdaman ko ngayon, Ma'am Monica. Gusto kong isipin na panaginip lamang ito. Pero palagi akong ginigising ng katotohanan. Alam kong mahirap, pero kailangan mong magpatuloy. Kung alam ko lang, sana mas naging mabuti kong kaibigan sa kanya. Roman, mabuti kang kaibigan. All this time, dinamayan mo siya. Sinamahan mo siya at tinulungan mo siyang kumapit ng mahigpit sa mga pangarap ninyo. At tingnan mo, you are one step closer to your dream. Magiging isa ka ng IT specialist. Once na maging maayos ang performance mo, maaari kang ipadala sa ibang bansa. Nahihirapan lang akong tanggapin, Ma'am, na ngayon, iahakbang ko ang mga pako patungo sa mga pangarap namin. Nagmag-isa na lang na hindi ko na siya kasama. Gagawin mo ito hindi lang para sa'yo, kundi para sa kanya. Ikaw na ngayon ang tutupad sa pangarap ni Vernon. Vernon? Apo? La, mabuti naman nakita kita kahit sa panaginip lang. Apo, hindi ito panaginip. Totoo ito. Naririto ako sa tabi mo. Oh, Ako to, Apo. La, Bakit hindi mo sinabi kaagad? Sana mas maaga ako nakapunta rito. Sana naalagaan kita. kaya ko naman pong sarili ko na. Kilala mo naman ako, di ba? Apo ko. La, pasensya ka na. Saan? Kasi hindi ko na matutupad ang pangako ko sa'yo. Naiikot kita sa buong mundo. Vernon. Pasensya ka na. Sa buong buhay ko, 3 duster lang ang nabili ko para sa'yo. Tama na. Shh. La. Huwag ka magsalita ng ganyan. Alam mo ba, Apo? Ako ang pinakamasayang lola sa buong mundo. Dahil lumaki kang maayos, mabait, at mabuting tao. At gwapo pa. Ikaw talaga. Oo, tama ka. Gwapo pa. Tama. La, Ano yun, Apo? tatandaan mo palagi na mahal na mahal kita. Gaano man katayog ang naging pangarap ko, sa dulo no naroroon ka. Ikaw ang dahilan kung bakit nangangarap ako. At ikaw din ang aking patutunguhan sa oras na maabot ko ang mga pangarap kong yun. Vernon. Apo. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa akin. Salamat, Lola.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, mabuti gising ka pa. Bakit? Akala mo ba patay na ako pagdating mo? Huwag ka nga nagsasalita ng ganyan, Vernon. Joke lang. Eto. Wow! Diploma. Sa wakas, pwede ka nang umuwi sa tatay mo. May maipagmamalaki ka na sa kanya. Dapat sana dalawa tayong may hawak dito. Ayos lang. Masaya akong makita na natapos mo ng laban. Patungo ka na sa panibago. Vernon. Roman, pinatawad na kita. Kung yan man ang sasabihin mo, kinalimutan ko ng pangyayari yun. Alam kong hindi mo yung kagustuhan. Pasensya ka na. Hindi na kita masasamahan sa tour around the world mo. Pero may hihilingin sana ako sa iyo. Ano yun? Si Lola. Ikaw na lang ang tumupad sa pangako ko sa kanya. Vernon. At salamat. Salamat dahil naging kaibigan kita. Dahil sa'yo, natutuhan kong ipaglaban ang aking mga pangarap. Kung hindi man ako nakarating sa dulo, nasilayan ko na rin ang mukha ng tagumpay dahil sa'yo. Salamat, Roman. Tay, Emma, ikaw pala. bakit tinititigan yung mabuti yung diploma ni Roman? Mukhang mas maganda kasi kung gaya niyang sa'yo. Ipalaminate din ba? Proud na ba kayo sa anak nyo? O ngayon, hindi nyo na masasabi na tsumachamba lang siya? Pinatunayan niya naman na kaya niya eh. Si Vernon, nailimbing na ba? Oo. Kawawa naman ang batang yun. Masinop din sana siya. Kung hindi siya nawala, sana. Kasama rin siya ni Roman ngayon. Oo nga pala. Nakapag-impake na ba siya? Sandali, titingnan ko. Bigay mo na lang ito. Ano ito? Medyas. Makapal yan. At guantes na makapal din. Malamig daw sa Japan. Sige ho, Tay. Sabihin mo, salamat ka mo rito sa regalo niya sa akin na bagong shorts. At sa magandang sapatos na hindi ko naman alam kung saan okasyon ko gagamit. Sige ho, Tay. Ang tatay talaga, oh. Alam mo naman yun. Kahit nun pa, hindi na malambing. Sabihin mo, salamat dito, ate. Lagi ko kamo ko itong susutin. Ay, naku, kayong dalawa talaga. Pero, ayusin nyo na muna ang passport nyo. Kapag nakaipon ako, mamamasyal tayo sa ibang bansa. Congratulations ulit, Roman, ha? Ate naman, ilang beses mo na akong kinocongratulate. Alam mo, nung ikwento mo sa akin yung mga totoong nangyari sa inyo sa Maynila, para ako natulala.
Di ko alam. Ganun pala yung hirap na pinagdaanan niyo. Alam mo ate, kapag binabalikan ko yun, natatawa na lang ako. Para kami mga desperado ni Vernon noon. Lalo na ako. Wala akong ibang nakikita noon kundi ang mga pangarap ko. Yun lang. Kung hindi ko aabutin ang pangarap kong yun, pakiramdam ko, wala nang saysay ang buhay. Ay, kung nasaan man si Vernon ngayon, sigurado alam ko, proud na proud siya sa'yo. Bawat hakbang na gagawin ko ngayon, kasama ko pa rin siya ate. Malaki siyang bahagi kung nasaan man ako ngayon. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. God bless your journey, Roman. Ma Monica, masusuklian ko na rin ngayon ang kabutihan mo. Hayang ka na naman. Kapag nakauwi ako, pag-usapan natin yung plano natin para makatulong sa mga out-of-school youth. Sure. At saka, yung package para kay Lola Shoni. Sa'yo ko na lang po ipapadaan, ha? Ikaw na pong bahalang magpadala sa kanya. No worries. Mag-iingat ka, ha? Oh. I am so proud of you. Lola Shoni! Sandali, Apo! Doon na po tayo sa loob. Malamig na. Tama nga ang sabi ko kay Vernon noon, na kahit saan man tayo magpuntang bansa, pare-pareho lang naman sumisikat at lumulubog ang araw. Pero, Lola, masaya po ba kayo nakarating kayo sa Japan? Napakasaya. Pero mas masaya siguro kung kasama natin si Vernon. Kasama naman natin siya. Kasi, nandito siya sa puso natin. Sa bagay, tama ka. Alam mo, kapag tinitingnan kita, para ko na rin nakikita si Vernon. Naku, Lola, di hamak namang mas gwapo ako sa kanya. Palabiro ka pa rin talaga, oo. Roman, maraming salamat sa buhay mo. Salamat dahil tinupad mo ang pangarap niyo ng aking apo. Isang mabuting kaibigan si Vernon, Lola Shoni. Kung hindi siya ang kasama ko sa panahong walang-wala kami, siguro, sumuko na rin ako. Pero kahit pareho kaming mangmang at walang alam, pareho naming hindi sinukuhan ng aming mga pangarap. Roman. Batid namin na sa kabila ng hirap, may pangako ang bukas. Sumainyo mga kaibigan, maraming itinampok na kasaysayang alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Samantala,
Inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, at si Maynard Landicho Jr. sa papel na Roman. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan ang aming ihahatid sa inyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.